activities daw na po pwedeng pinagkunan o pinaggastosan itong confidential funds. Pero kung titingnan po natin, nung redirect na po ng prosecution, nalaman po ng taong bayan itong mga activities na ito ay ginawa bago po na in-cash or na-release yung confidential funds. Hindi po pwedeng retroactive yung expenses ng confidential funds at hindi maaari mong i-reimburse doon sa mga activities ng inyong opisina na hindi siya angkop doon sa joint circular. Yung pagsisecure po sa Vice President kung pumunta siya ng Davao na ang ginamit niya ang kanyang mga mismong mga security detailed sa kanya na more than 400,000 tapos gagamitin mo to as your utilization report and accomplishment report using the expenses of the confidential funds to say to the COA na merong pinaggamitan, hindi po ito, according sa ICFAO, hindi po ito saklaw ng joint circular dahil unang-una, ang activity na ito naganap bago i-release ang confidential funds. Pangalawa, yung mga under na sa isang ahensya na kumukuha na ng regular funding ay hindi mo po pwedeng augment yung kanilang dapat na mapagkunan ng expenses doon sa confidential funds. Very klaro po yan. So, sa ating mga taong bayan, unang-una, apart yung sinabi po ni Congressman Terry, kung kayo po ay magte-tree planting, magka-Christmas party at gagamitin yung confidential funds, wag niyo hong gamitin yan. Pangalawa, wag niyo hong gamitin yung confidential funds para reimburse yung lahat ng activities na ginagawa regularly o administratively ng inyong ahensya dahil hindi po yan saklaw ng joint circular patungkol po sa paggamit ng utilization funds, confidential funds or intelligence funds.